Guys. Paano magupit ng buhok sa sarili? Well, hindi ako marunong magupit pero sige, gupitan natin. Guys. Gupitan natin ang ating hair. Para-paraan. Oh my God! Bawasan pa natin ng konti. Hindi makapunta sa parlor. Do it yourself. Hindi ko alam kung first time kong gupitan ang buhok ko. First time kong magupit sa sarili. Na natin kalalabasan. Ayan, ang ganda naman din. Ang ganda naman din ang kinalabasan ng ating hair. Kunti pa, kunti pa. Magbabasing naman, ang ganda. Naka-slide-slide siyang ganyan. Ayan na, nagbasa na tayo at kailangan pa natin siyang bawasan ng kunti at medyo mahaba pa. Go! We do it. Dan, dan, dan. This is how we do it. This is how we do it. Ganito ginugupit ang buhok. Gaganyan ka lang. Do it yourself. Tawag dito. Huwag kang matakot sumubok. Dahil haba din yan. Mabuti ng sinubukan. Ayan na, ayan na, ayan na. Gupit lang ako ng gupit. Di ko alam kung pantay siya o hindi. Basta't ginugupit ko lang siya. Tingnan natin ano ka. Tingnan niya. Ay, ang ganda. May pa-style-style siyang ganyan. Pero mahaba pa rin. Gupitan pa natin ng konti. Go, gupit pa. Hanggat hindi tayo nakukontento. Mukhang hindi na tama yung nangyayari sa buhok ko. Parang hindi na siya normal. Go! This is how we do it. Tingnan natin kung anong pangyayari sa ating hair. Lang natin siya. Nagkaroon tayo ng bangs. Ayan. This is how we do it. Ayan na, ang kita ng ating hair. Ayan na siya.
First time kong gupitan yung aking sarili. At maganda pala pag ikaw gumupit sa sarili mo. Kasi tingnan mo ang ganda ng pagkaano niya. Oo. Pag ganyan niya. Oo. Di ba? May style siya. Oo. Hanggang likuran. So, ang gagawin natin ngayon ay iaano natin siya. I-straights. Ayan na ang natanggal sa ating hair. First time kong gupitan ng aking sarili. First time gupitan ng aking sarili. At ito ang kinalabasan. So beautiful! Ano ang kinalabasan ng aking gupit. Ay, hindi na ako pupunta sa parlor para magpagupit. Nung isang ano ko pa gusto magpagupit, isang buwan. At mabuti na lang at daw nagpunta sa parlor. Because I can do it myself! Kaya ko na siya sa sarili ko. Gupitan ng aking sariling buhok. Kung may gunting ka at gusto mong gupitan ng iyong buhok, try na gawin mo yun sa sarili mo. Kasi, try lang, di ba? Wala namang maano kasi tutubo pa rin naman yung buhok natin. Dati natatakot ako na gawin yun sa sarili ko. Nagupitan yung sarili kong buhok, baka kung yung patutunguhan. Pero, napagod na ako sa buhok ko dahil ang daming ang nalalagas. So, 100% nag-decide na ako pagising ko kanina. Gupitan ko yung buhok ko. So, yan ang kinalabasan. And, I'm happy naman sa kinalabasan. So, sa sunod ako na yung magugupit sa buhok ko. Hindi ko na-stressin ang sarili ko pumunta pa sa, humanap ng gugupit o pumunta sa parlor para magpagupit. So, ganun talaga. Kailangan lang natin subukan lahat. Huwag tayong matakot na sumubok. Kasi kung hindi mo maganda yung kalalabasan, pwede mo naman ipaayos. Pero at least tinry mo at tinry ko at nag-enjoy naman ako sa aking experiment sa aking buhok. Ayan na siya. Thank you guys at sa mga susunod na experiment sa buhay ang ating gagawin. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na. Ayun. Subscribe na sa aking channel. Okay? Para malalaman natin kung ano yung mga susunod pa na mga experiences at mga first time na ating gagawin. Okay? Ito ay aking first time sa aking buhay. Bye!